Alright. Good day sa inyo mga kasabwat. Isin ko lang itong ano ko. Ayan, yung camera para makapag tayo. Tigas yung gulong ko. Alright, diba? Okay lang yan. So, it's already 2 o'clock PM ng hapon. Hapon pa. So, inabot tayo ng hapon kasi nagpahinga pa ako. Sinag ko pa yung motor ko kung okay. Kasi galing kami kanina sa Bulalakaw Hills na masyal muna bago bumalik dito sa Manila. Kasi kailangan natin igala si Amans. Baka magtampo. So ayun, nakauwi kami kanina ay mag-11 na. Gawa ng alalay ang takbo ng kapatid ko. Hindi masyado nagbibibilis. So itong pinagamit kong motor ko sa kanya, parang medyo bago kaya hindi makahata ng takbo ng pauwi. Pinabot kami ng tanghali. But anyways, pagkakaroon ko ng namin ng kasalan, pinagot ang motor ko, yung battery, kasi nakakulang siya ng kuryente, yung fuse, chinek ko rin, at okay na ulit. Okay naman na. Ko lang, niliha ko lang yung terminal ng battery, tsaka yung sa may fuse, para mabalik yung dating power ng kanyang kuryente, kasi nga nawawala yung kuryente. So okay na ulit, goods na. Ang problema nga lang dito, kanina nilinisan ko, nadamage yung headlight natin, yung pinakang lens, yung bubog nag-crack. Kasi lupa lang kasi pinag-iis na nung naka side stand siya, naka center stand. Ang problema, nilinis ko kanina, nagkatubig yung lupa. Ang nangyari, pag alis ko, kasi kukuha ko ng tubig, pagbalik ko, natumba na yung motor. Tumama yung headlight natin sa poste. May poste din sa bahay. Tumama yung headlight niya. Ayun, nag-crack nag-crack yung pinakang bubog. Medyo nanghina nga ako ng konti. Medyo nasaktan ako, charot. Kasi ingat-ingatan ko yan. Kaso wala. Kung kailan ko pang nilinis, dapat hindi ko lang pang nilinis. Pero siyempre, hindi naman tayo sa motor. Kailangan natin hugasan kasi nga nagputik bago tayo lumabas ng Manila. Kaso ganun yung nangyari. Pero bale, palit na lang natin kung saan tayo makakakuha ng pamalit. So andito na ako ngayon sa may Tabugon, ang pinaka-legendaring malubak na daan. At hindi lang, baka gabihin tayo makarating sa Manila kasi nga hapon na tayo. Pero hatawin ko to at update na ako sa inyo mga kasabwat kapag kung saan ako nakarating sa ngayon. Focus muna tayo sa ride. Let's go! Alright. Diversion road na lang tayo mga kasabwat! Ubusin gasolina natin dito pa sa diversion road! Utik. Nakaselfie tayo dito para kita nila. Nung hulindaan ko dito noon 2000 pag pandemic, hindi pa ganito to, lupa pa to dinadaanan ko na to, pero ngayon siminto na. Kunting-kunti na lang yung dito, kunting-kunti na lang improvement, maganda na. Marami nang dumadaan na sasakyan
Ang haba ng ahon dito mga kasabwat. Ang haba din ng lusong. Kaya dito na mag-uumpisa yung ahon na natin. Magaan pa naman yung motor. Mas maganda kapag mabigat tong motor, iahon. Persado. Pag ganito parang ano, bitin, ewan ko ba. Ayan o. Dito tayo sa gilid. Alright! Ang haba ng ahon na to. Oh, kwarta. Ang bagal umahon. Pero smooth yung makina, smooth yung tunog. Magaan kasi, wala tayong karga. Ako lang. Tinta. Naka-overtake tayo para beto tayo. Alright. Biluhan natin to, mahaba to eh. Yeah! Halahon! Hihi! Putek. Ang taas dito. Ayan o, kitang-kita ang view. Pero pataas pa yan, nakakad pa tayo hanggang sa pinakantaas. Tagal-tagal dito. Ganon din naman. Doon kasi sa ano, magsisingit-singit tayo. Dito naman, dire-diretso kailang may kalayuan. Mamili na lang tayo. Pero wala tayong pamimilian ngayon kasi bawal dumaan doon sa ano. Bawal dumaan dyan sa bayan. Hindi naman tayo taga roon. Dadaan lang naman daw ay dito na lang sa diversion road. Para hindi na tumambak yung ano doon. Pero okay lang naman. Okay din naman kasi tatambak din nga yung mga ano doon, ay makikiran lang naman tayo. Ito na. Ayan o. 80-80 lang yung takbo natin, diba? 80-80 lang yan. Ayan, mataas yan lusong na yan mga kasabwat. Mataas yan. Pag dito dumaan ka ng gabi, madilim. Walang ilaw, kaya kailangan pagdadaan ka dito ng gabi, ay dapat malakas ang ilaw mo. Yan. Okay, pang dalawang ano na lang, sasakyan. Dito kami dumadaan. Nung nakarang umuwi ako, dito rin dumaan. Ayan, ang haba yung lusong na yan, oh. Ang taas. Makapansin nyo, ang taas yung lusong na yan. Okay, engine brake lang tayo. Ba tayo magduro-diretso, ang haba niya, no? Hey, nako. Ayan o, diba? Diba mga kasabat o, taas yan. Ang haba niyan lusong na yan. Ang haba din ng paon. Kailangan natin magdahan-dahan pagdating dito kasi ayan o, may mga pulis. Ahon men. Oo, walang lubak. Kaya dara-diretso ang ahon dito. Diba? Taas ba, kurbada pa. Okay. Medyo kayang-kaya ng kinta oh. Kayang-kaya ng kinta. Hindi tayo magbababa ng gear. Okay na yan. O, diba? O, lusong ulit. Ahon lusong lang to. Kwarta natin. Para ayan, mahabang lusong na naman. Tapos ayun, no? Nakikita niyo yung paon na yun. Hanggang doon pa tayo sa tuktok. Let's go! Biluan ulit natin yung pahon na yan. Ang haba niyang ahon na yan. Makabero tayo. 60. Alright. Dira. Ubusan to ng gas dito. Sheesh. Kaliwala yan. Oh. Oh, palo pa ng 90 oh. Mga pantrying nandito ah. Ahon ulit. Let's go. Parang ano eh, rolling hills. Ahon lusong eh oh. Wala. Banat. Wala pa tayo sa kalahati. Sige, bira men. Okay.
bitin ang ahon. So baba tayo. Kasi mabagal eh. Bagal ang nasa una. Overtake na lang kaya tayo. Alright, huwag tayo mag-overtake kasi overtake kaya yan. Yeah! Easy. Easy yan kay Pantra oh. So, easy pag mga Pantra. Bada. Ayun oh, may picturean pala dito. Ayun oh, view. Ganda ng view, man. Nice. Siyempre, hindi tayo makapicture dyan kasi gabi na, hapon na. Marami pa tayong traffic na dadaanan. My God. Diretso na tayo. Wala na ang pahinga to si masusunog na stator nito. Sira na naman ang stator nito. Palitan naman tayo ng stator ito pa nagkataon. Sheesh! Walang pahingahan, no? Diretso. Ayop na yan. Naghahapon pa ito, walang tigil itong motor na ito kakagala. Unahin natin. Mamadali daw sila. Paunahin natin. Kaya hinahabol yata ang meeting yan, mga yan. Kaya haba ng lusong na to malapit na tayo. Pag lusong natin dito, siguradong andyan na yung labasan. Ito ang labas, mga kasabwat. Dito tayo dumaan ng Bayan Lopez. Kanina, Kalawag, Lopez. Alright, let's go. Banat ulit. So, update na lang ulit tayo mga kasabwat. Kasi nandito tayo sa, papasok na tayo ng 16 km na Timonan. So, Gumaka ang sunod nating hindi, Gumaka ba? Tama ba? Ay, tapos na tayo. O hindi, Gumaka na yung kasunod natin mga kasabwat. Sunod ng Gumaka, Timonan na. Alright, so update ko na lang ulit kayo kapag kung saan tayo pwedeng update. Alright, let's go! Focus ulit tayo sa pag-drive kasi marami ng sasakyan dito. Baka tayo ay... So, good day mga kasabwat, update tayo. Pagkalipas ng 4 na araw, no? So, hindi na ako nakapag-vlog nung nakaraan. Hindi ko na na-diretso yung mga video kasi nawalan tayo ng battery. So, all goods naman yung biyahe natin. And nakarating naman ng maayos dito sa bahay. So, ginabi nga lang. Pero, ang nangyari kasi noon, hindi na ako na mahinga, dire-diretso na. Wala nang patahan yung makina mula doon sa amin hanggang dito sa Manila. And okay naman yung naging biyahe noon, nung pag-uwi ko. Halos hindi na ako nagpatay ng makina. Dito na ako dumaan sa Lokban, Quezon. Tumagos na kayo sa Pililya na. So, nag-shortcut ako kasi pag dito tayo dumaan sa Pagbilao ay papuntang Lucena, sobrang traffic. Kaya nag-shortcut ako. Dito ako dumaan sa Pililya. So, all in all, goods naman. So, ito after 4 days. So, umabot na ng 3,000 yung mileage. Yung tinakbo ng motor natin. So, ngayon, nag-change oil ako. Change oil ko yung aking motor. Pagkalipas ng dapat 2,000 km na pinaka-maximum Yung iba 1,500 lang. Sa akin, umabot Umabot ng 3,000. So, tingnan nyo guys yung yung mantika ng ng MC natin. Kaya, so ayan guys yung pinagtanggalan ko ng Actually, naka-drain pa yun. Hindi ko pa nilalagyan ng langis. Ito yung ginagamit kong langis. Ayan. Tagal ko nang ginagamit yan. Ito may washer pa. Kung magpapalit kayo ng palitan nyo rin yung washer. So, nakita ko sa inyo yung langis. So, ayan. Ganyan siya kaitim. Diba? Pero malabnaw pa naman. Diba?
Ganyan siya ka, ano, pero chinecheck ko kung may buha-buhangin. Baka kasi nagkaroon ng ano yung ating ano. Wala naman, okay naman. Malabnaw pa siya. Oh. Kaso sobrang dumi na. Kaya need na talagang palitan. Hindi ko alam ang susunod na eksena ng ating motor. Kasi that time, nangyari sa akin, nag-change oil ako ng umabot ng 2,500 kilometer. Nangyari, nasunog yung stator ko. Ewan ko lang ngayon. So, 3,000 yung na-hit ko. Wala sa ano, na lumagpas na sa ano, sobrang doble na. So, titingnan natin kung anong magiging sakit na naman kapag baka yari na naman yung stator natin. Pero, sana hindi. No? Sana hindi. So, yun lang mga kasabwat. Nag-change oil na rin ako para goods na ulit yung ano natin kasi medyo makarag na yung ano niya, makina. Alright, so kita-kits na lang tayo sa next video and don't forget to subscribe and like and share. Ride safe and God bless.